napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Ngayong umaga po makakausap po natin po si Mayor Doc Ming Rosario, ang mayor po ng pinagpalang munisipyo po ng Manaoag. At kamustahin muna po natin po, pabati muna po natin ngayong umaga po na ito. Magandang umaga po, Mayor Jeremy Aherico. Doc Ming Rosario, pagbati po ninyo sa ating mga tagapakinig, taga-subaybay. Mayor, good morning po. Medyo makulimlim pero inaasahan natin dahil malapit na po. Ano? 2 tulog na lang po yung ating Centennial Canonical Coronation. Opo. Okay po. Doc Ming, bago tayo mapunta po dito po sa Mayor, sa usapin po ng final preparation po ng kung ano pa po yung mga kailangan pang gawin sa ating pong April 22, makikibalita muna po kami. Unang-una, dito po sa pagpunta nyo po sa Maynila at mukhang meron po kayong pasalubong para sa mga tiga-Manaoag, Mayor. Tama po yan, Idol Mark. No? Tayo po tinalad na nagawaran po ng isang ambulansya o patient transport vehicle para po sa bayan ng Manaoag. At ito po ay galing po ng PAGCOR. No? Nagkaroon po tayo ng pagkakataon na makausap mismo ang chairman ng PAGCOR at nung siya po napasyal dito sa aming bayan. Actually siya po isang deboto rin ng Our Lady of Manaoag at medyo may mga proyekto rin po sila, tulong ng kanilang pamilya sa mga projects. Ito nakahuli po itong restroom dito sa likuran ng Basilica. At hindi ko po nilubayan at talagang kumuha po tayo ng pagkakataon na mahingian din ng tulong para sa bayan ng Manaoag. At maliban po dyan, Idol Mark, ay yung malaki itong classrooms, no? Itong 3-story 12 classrooms na ilalagay po at inaprubahan na rin ng ating chairman ng PAGCOR para po sa Pio Generosa Elementary School. Ito po yung sa Barangay Pugaro. Opo. At tinignan namin po sa aming pagsusuri siya talaga po yung kung mayroong pinaka nangangailangan, number 1 po sa listahan namin, itong Pio Generosa. Kaya nga ito rin po ay medyo na automatic at sunod na araw bago pagkatapos tayo mag-usap ay ito po pinasuri at pinasukat na ng PAGCOR. Opo. So, yun po. At nandito na po. Inuwi ko na po kaagad. At ito, i-turn over ko na rin sa Rural Health Unit. Opo. Ng ating pong bayan. No? Mayor, dito po sa yung PTV po natin, mga ilan na po ba itong meron po ang Manaoag po? And at least yung pong pati ambulansya po na meron po tayo. Well, actually, pang-walo na ito, Idol Mark. At itong mga bago na mga high ace, pang-4 na po ito. No? Wow. Nakuha po natin para po sa ating bayan. At itong patient transport vehicle, no, ay hindi po ambulansya. No? At emphasize po dito na ito po yung mga pang-transport ng mga nagdadialysis, yung mga may cancer na mayroong treatment procedure na ginagawa halos everyday. At tumutulong din sa mga paglipat ng pasyente sa kanilang mga diagnostic procedures. So, kaya nga ang basic yan po wala nang wangwang no? At wala rin church. Pero dito na sa ating bayan dahil nga parang yung mindset natin kasi tumatabi yung sakyan pag naririnig silang nagwawangwang kaya nga minsan pinapakabitan din para pang emergency na rin minsan dahil nga yun ang available, PTV, merong emergency, ginagamit na rin po ito kung kailangan. Mayor, dito po sa po na ito, karagdagan po natin po na bihikulo po na ito para sa ating pong RHU. Paano po ito makikipag-ugnayan po yung mga maaring gumamit po dito? Paano po ba sila pwedeng magpalista o paano po bang inyong proseso po dito? Well, meron po tayong central dispatcher personnel no, ng ating mga ambulance at saka mga PPV. Siya po yung nag-dispatch ng driver at may mga naka-duty po na average 3 po araw-araw.
At maliban dyan, kung kinakailangan po ng on-call, may mga on-call duty sila. At minsan nga marami po yung biyahe ng malayo, kaya at least itong mga bago po, Mhm. ito lang masasabi natin po na roadworthy, akyat ng Baguio, takbo ng Manila. Ito po yung mga pang long distance kasi meron po tayong mga medyo luma na rin na pick-up type na ginagamit din, no? Mhm. Na pang-backup po sa ating mga highways na ginagamit. Apo, medyo ano lang po ako dito sa ano po kasi may katungkulan, mayroon patungkol din pa rin po sa health, no? Meron po kayong bagong ano po diyan, court na mayor ng pang pickleball sa may Baritaw. Ano po ang ano po Yes, dito? ito po yung uso ngayon na sports, no? Alam mo, sa Maynila, in fact, sa mga mall nga ngayon, may mga shops na ng pickleball. At siyempre sa amin po, ang aming mga kababayan ay talagang marami rin sports-minded. Actually, may grupo na nga ng pickleball club ng bayan ng Manawag. At meron pong pamilya dito sa Baritaw na minarapat po na magpatayo. Ito open court, hindi siya covered, no? Mm. Six courts ng pickleball. Itong pickleball, actually, nasubok ko rin maglaro. Opo. Ay para siyang ping-pong, table tennis, pero ikaw ay nandun sa court mismo. Oo. Parang ganun din, hindi malayo yung principle ng laro. So ito po yung pinaka-uso po ngayon at as claimed by, of course, the Pickleball Club, ay medyo mas hindi hirap ang inyong mga tuhod kumpara mo sa badminton. Ayun. So, maganda rin po at talagang meron nang pupuntahan dahil minsan tumutungo pa sa isang bayan itong aming association. Dumadali po sila, almost 40 na po ang members ng aming Pickleball Club sa Manawag. At patuloy na dumadami, siguradong lalong dadami ulit. In fact, may competition sila kaagad the next day. After po nung pinasinayaan itong bagong Pickleball Club o Pickleball courts. Opo. Dito po sa Barangay Baritaw, Manawag. As a doctor po, syempre in profession po, Doc Ming, ito po ay magandang pang-ehersisyo rin po, no? Well, tama po yan. Any form of exercise, importante po kasi yung concept ng mapawisan po tayo. At lalo na yung may mga maintenance ay dapat yung nararapat lamang. Kaya kami nga, walking lang po kami at importante yung lawisan. At medyo nainat-inat itong ating mga tuhod para po malayo sa sakit at the same time syempre maging physically fit. Mayor, siguro po dito naman po tayo syempre sa final preparation na po ng ating pong itong ating pong centennial coronation po ni Apo Baquet. Ano na po ang mga latest po dito? May mga nadagdag po ba na mga naging usapan po between the LGU at simbahan po ng Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary Manawag dito po sa magiging malaking okasyon po sa 22? Well, tama po yun, Idol Mark. No? Tuloy-tuloy, in fact, kahapon, linggo, pero nakadalawang malaking meeting po kami sa Basilica. At yun nga, we're on the last leg of the preparations ng ating pong Centennial Canonical Coronation. At it's green and go. In fact, kahapon talagang magugulat po kayo kung magawi po kayo sa Basilica. Talagang na-transform din po at talagang nag-level up yung itsura ng ating pong kapilya na ating pong simbahan in preparation for the Centennial Coronation. At maliban dyan, yung mga technical group ay nandun na po, naglalatag na po ng kanilang mga preparasyon kasi magkakaroon ng mga kakaibang not the usual na nakikita po natin na procession, na misa dahil kalahit po dito may orchestra para during the mass and the ceremony. Nandito po ang UST orchestra at nag-set up na nga din kahapon. Naglalatag na po ng mga wires doon sa backup dahil magkakaroon po for the first time ng isang light show. Meron pong nag-donate po ng isang full setup ng light show sa harapan mismo habang umaakyat ang ating pong Ina Maria pabalik sa kanyang dambana ay magkakaroon po ng light show at in fact yung bago rin na talagang makikita sa bayan ng Manawag ay yung drone show. No? Itong drone show, nakikita ko lang po ito sa Facebook, sa YouTube. At di mo tayo nakakakita ng personal ng mga ganyang bagay. Pero sabi ko nga, let's take this opportunity and it should be thankful na tayo po nandito sa mundo
habang gaganapin itong centennial coronation. Mhm. At speaking of the drone show, Idol Mark, Apo. balita ko, mahigit 300 na drones Wow. ang ipapalipad na simultaneously at huhulma ng mga figures. May siguro makikita ko natin ang hulma ng ating Our Lady Manawag and the sky, no, mga magsa-sunset po yun habang umaakyat po ang ating pong image after po ng early evening procession. Apo. So, Yung speaking of drone po, ang- Mayor, yung speaking of drone po muna, meron po kayong inilabas po sa public service announcement po ninyo na from April 22 to 25, wala munang no-fly zone muna para sa mga private drones. Well, April 21 to 22 lang po yun, Idol okay. Mark. At yan po ay hiniling at talagang specifically binanggit po sa mga meetings kasama po, no less, ang ating pong provincial director ng PNP na si Colonel Arbel Merculio, na just to ensure safety. Kaya nga ang challenge, speaking of the big crowd, ay obligasyon po ng PNP at ng lahat na may siguro po ang kaligtasan at kaayusan sa araw na yan. So, minarapat po namin at nagkaroon na po ako ng executive order na magkakaroon po ng no-fly zone, kaya may restrictions po ang drone show during that time. Opo. So, meron pong mga accredited, no? In fact, may mga national media na nandito na po nagsiset up na rin kagabi. At may mga areas lang, no? May mga accredited drones lang. In fact, hindi lang po drone ang medyo ni-restrict po, Idol Mark. Apo. Kasama rin po yung liquor ban ng 21 and 22. Mhm. Kasama rin po yung temporary gun restrictions specifically dito sa area po ng poblasyon. Mhm. At maliban po dyan ay yung truck ban na implemented na po kahapon, pero may mga nakakalusot po pa rin, kaya ngayon po medyo ipupukpuk na po namin Mhm. dahil lalatag na po ng mga linya, lalatag na po ng mga wires dahil magkakaroon po ng maraming lead walls, no? Mhm. Dahil with that, sa dami po ng bisitang darating, sa dami po ng mga pare at saka mga religious organizations sa darating, hindi po talaga kakasya at ma-accommodate ng simbahan. Opo. Kaya nga ang challenge na isa yung overflow ng ating mga kababayan at deboto kung saan sila pipwesto. Parang lahat po, no, simultaneously mapapanood pa rin through the live na LED wall viewing dito po sa paligid. Kaya nga minarapat po, speaking of the local government, Idol Mark, nagtatayo po ng 2 malaking dome tent dito sa harapan mismo sa may kalye, harapan mismo ng munisipyo at harapan ng plaza, para at naglalatag po ng mahigit 1,000 upuan, Mhm. 2 LED wall. Sa plaza meron din, almost 800 ang lalatag na upuan. May LED wall din po doon sa Rizal Park, ay bubuksan po doon. Hindi pa totally tapos, pero lalatagan din po yan at lalagyan ng LED wall sa may kalye mismo, sa harapan ng Rizal Park at sa gilid, no, nakaharap po sa papuntang palengke ay may LED wall din. So, we will still be all together witnessing itong makasaysayang centennial coronation, no. Opo. It's going to be aired live sa mga magko-cover po na TV stations at live din sa Facebook ng simbahan at Facebook page din ng ating pong local government, Apo. Idol Mark. Mayor, yung pong security po natin hindi lamang po nakakonsentrate dito po sa simbahan kundi sa buong Manawag po, kasi may mga ilang parte po dyan, like for example sa may yung pong Bubon, pinupuntahan din po yan ng ating pong mga devotees. Tama po yun. No? Kaya nga marami pong augmentations coming from different police stations. Mhm. At kasama rin po ang army dahil nga meron tayong military camp dito at Apo. full force din po sila. Kaya nga yung latag po ng security, halos lagpas 400 na po yung nakikita ko. At lahat po ng importanteng crossing at mga choke points at even the boundaries po ng Manawag, no, ay po hiningi natin natutulong ang ating mga neighboring towns through their local PNP command na tulungan po tayo at bukas naman po sila at very much open na tumulong. Hindi lang po on the aspect of security, Idol Mark. Opo. Dahil ang ating mga ibang karatig bayan, kasama na rin po dyan ang Region 1 Medical Center at
Philippine Red Cross, kasama rin po ang provincial government, iba-ibang grupo po ng medical team dahil may mga almost 11 health stations na ilalatag along different strategic area para po may siguro po na kung mayroong medical emergency ay meron po kaagad attend sa kanila at bibigyan ng karampatang lunas. Kung emergency na kailangan pong mas malaking health center ay meron pong i-dedicate na dedicated sleeper lane na pwede pong takbuhan ng ating mga ambulansya palabas po ng bayan ng Manawag sa araw na yan. Okay po. Pero dito, Mayor, sa mga ano po, may isa po kaming napansin dito, talagang total wala mo ng sigarilyo at vape na ano po dito, papayagan sa vicinity po ng ating pong munisipyo. Sa ating pong munisipalidad. Well, actually, yes, Idol Mark, matagal na rin po yung ordinansa na yan at in fact, national law na rin na talagang bawal naman po talagang manigarilyo sa mga pampublikong lugar sa buong Pilipinas. So reiteration lang po ng mga national law, itong ating pong inire-echo ulit ngayon, paulit-ulit, para po manatiling malinis naman ang ating paligid. Kaya nga, kung napansin niyo po, ito po yung April 22 is also the very first day ng ating pong celebration ng Fiesta ho ng Bayan ng Manawag. So we celebrate Fiesta, Idol Mark, on the first, third Wednesday after Easter Sunday. Taon-taon po yan po yung aming basihan ng kapistahan. At napansin nyo, ito yung pinakaunang event dahil gusto po natin na lahat po malinis, maayos pa. At talagang ito po talaga everything, all efforts and all our yung aming pagod ay talagang nakatuon po dito po sa ating pong preparasyon sa Centennial Coronation. Apo, sige po, panghuli na lamang po, inyo pong paanyaya. I'm sure magiging sobrang busy na kayo, Mayor. Ito pong mga ano po na ito, no? Ilang oras po, ilang araw or oras na lang, no? Ang ating pong hihintayin po dito bago po sumapit pong April 22. Madali na lamang po ito. Paanyaya at syempre ang pakiusap, paalala po sa ating pong mga, lalo po yung mga deboto po na pupunta dyan po sa may Manawag. Yes, maraming salamat, Idol Mark, sa pagkakataon muli na tayo po'y makapanayam ninyo. Well, unang-una po, dalawang tulog na lang po at ito na po yung ating hinihintay at pinaghahandaan na Centennial Canonical Coronation ng Our Lady of Manawag. At base po sa ating pong karanasan dito sa bayan ng Manawag, every time po na ito'y event ng simbahan, lalo na po itong paglumalabas po ang original na imahe ng Our Lady of Manawag, ay talagang nakikita natin ang dagsa ng napakaraming mananampalataya at liboto ng Our Lady of Manawag. Kaya po in-expect natin ang napakalaking crowd. That's why kami po'y maatila na tiyakin po na maayos ang ating kalusugan sa araw na yan dahil ang forecast po ay napakainit. Pangalawa po, we discourage itong ating mga vulnerable sector, itong mga medyo may edad na po na hirap maglakad, at siyempre mga napakabata pa na medyo mahihirapan din sa expecting natin na siksikan po, lalo na po sa bandang hapon doon sa prosesyon. So marami pong pagbabago doon sa usual na tradisyon na ginagawa dahil una po ang original plan na Idol Mark sa harapan mismo ng simbahan ng seremonya. Pero dahil po sa forecasted na napakainit ay nagdesisyon po ang simbahan na sa loob ng simbahan po gaganapin ang seremonya ng koronasyon. No? So isang buong araw na aktibidad ang mangyayari po dito, Idol Mark, dahil po sa hapon naman ay magkakaroon ng concelebrated high mass na ang main celebrant ay si Bishop Soc Villegas at magkakaroon po ng prosesyon, mga around 5:30 po yan. At may mga maraming sorpresa po kakaiba. Una po, ang prosesyon po sa hapon ay isang karosa lang, si Mama Mary lang po at nasa harapan po siya. Mauna po yung ating mga kaparehan, tapos karosa ni Mama Mary, tapos sunod-sunod na po yung mga iba't ibang mga samahan, ang mga religious group at ng ating pong general public at ng ating mga ibang mga deboto. So we are expecting po na mahaba at maraming tao until the afternoon at magiting ko na rin na may mga pagbabago sa posisyon dahil may mga hinto po dahil may mga aktibidades at may mga performances along the way.
At ang pinaka maganda po dyan ay makikita po natin yung ating pong Ina Maria sa bago niyang corona. At maliban dyan, meron pong light show na makikita sa may harapan po ng Basilica. At kasabay po yan yung ating drone show. First time po yan sa bayan ng Manawag. So, ang nakikita natin drone show, Idol Mike, mga pa-isa-isa, dalawa, siguro tatlo. Pero ngayon po, 300. Wow. No, 300 po yung lilipat simultaneous na makikita po dito sa ating bayan. Kaya kami po, ako po si Mayor Dr. Ming Rosario at extending po ng imbitasyon sa lahat para po tayo po lahat ay maging testigo sa isang makasaysayang kaganapan as we witness all together itong centennial coronation po ng Our Lady of Manawag. Ang access po pala, by the way, yun po yung napag-usapan din kahapon at kasama po ang simbahan. Ang entrance po ng una, maging maaga po tayong pumunta, magkaroon ng pagkakataon na makapasok ng simbahan sa gate 5 po lahat. No? Dahil isasara po itong harapan dahil nga may mga seremonya rin po sa pagdating ni Papal Nuncio at mga ibang mga national government officials na mayroon pong magkakaroon ng konting arrival honors. Kaya nga medyo may closure po yung mga gate sa harap. Kaya nga entry po ng ating pong mga bisita at ibang mga mananampalataya po. No, first come, first served ay dadaan po yan sa gate 5. No, doon sa gilid po yan. At merong areas po doon na kung puno na talagang mga hindi na po magkasya. Kaya nga ang overflow po ay pinaghandaan din po ng local government. Yung plaza po, may LED wall po dyan, may mga upuan din ilalagay. Sa harapan mismo ng simbadang munisipyo, no, may higit 1,000 pong upuan ang ilalagay dyan at malaking 2 dome tent para po maging paglagakan din at pwedeng pwestuhan ng ating mga ibang mga bisita hindi na po makapasok sa loob. So, it's green and go at pasalamat po tayo sa kooperasyon po ng lahat, lalo na po sa ating mga responders, no? Ang actually responders po namin medical, security, traffic, even parking and even waste management ay umabot po kami ng almost 900 na yung headcount nung pinakahuli. So marami pong tutulong, marami pong nagbo-voluntaryo tumulong dahil nga marami po talaga ang mga devotee rin at gusto rin maging kabahagi nitong kasaysayang kaganapan na ito, Idol Mark. So again, maraming salamat po ulit. Ito po ulit si Mayor Doc Ming Rosario po ng Bayan ng Manawag at tunghayan po natin at maging testigo po tayo lahat at manood tayo ng kaganapan po ng ating centennial canonical coronation ng Our Lady of Manawag. Maraming salamat at magandang umaga po sa lahat. Honorable Jeremy Aherico, Doc Ming Rosario po ang Mayor po ng Manawag. Magandang umaga po, Mayor, and God bless po. Thank you, Idol Mark. Impormasyon, intriga, issue, eye for an eye.